Extension naman siya. Ito. Trouble mo. Okay? Pasensya na po kuya, sobrang maaga po yata. Hindi, all lang. Sige, susunod din lang. Tapos makikita mo, nag-give ng trading. Meron din sa scale, papasok din 302. Ikatupi kami ng kita ni Hindi pa lang. T-shirt. Hindi, men. Bago naman po yung needle dito po. Kaya mo nagdagaw. Sisira tayo.
Kaya pwede magpa-check yung phone ko kung nandiyan na po yung isa pong magpapatak. Sige, papaksan mo na po. Okay po. Mama, dito na ako sa ano, sa mos. May mos, saan lang gawin? Hanggat ka? Yung ano po dito, yung lugar po. Sa libre. Ibon sa Pagos magsusunod po. Like, ribbon trading. Ribbon trading, hindi ka marunong magbasa. Ribbon trading. Umatras ka pa konti. Umano ka pa, umabante ka pa. Nakikita mo, ribbon trading, tapos may skin ka. Ano kulay ng damit mo? lang ko na lang. Nandito ako sa ano, sa may malapit sa may pasta. Pag, ano, pag malapit sa atin. Alam mo yung, ano, yung weso na maliit dyan, bago ka dumating doon. May makikita kang parang skinitang maliit. Basahin mo, ribbon trading sa malapit, ay katapatan ng big mo. Naka-jersey ako ng puti. Nandito ako sa mismo tapat ng moske. Pag nandito, Lumagpas ka dyan, lumakad ka pa. Lima. Minimart. okay, sige. Tapos tumingin ka sa bandang taas, makikita mo sila kuya. At tatawagin ka nun. Di ba Minimart? Tatapat mismo nun. Tumingin ka sa papinala. Sa kabilang kalsada. Sarap pala kuya pa sa ganito. Thank you. Ano po? Ano po yan? Ay. Gawin ka na. Ha? Ay, wala ka pang tulog ah. Wala. Ano ka? Lagi nung ako mag-isa sinamahan ako nung ano, yung loob number 5. Ah. Kung gusto kami, bigyan ako ng college board na isa lang na inom ko. Ano lang mo rito? Malay ko. Kaya, ito pala yung papatiin ko sa'yo. Matagal na ito eh. Isang taon na yata tayo. Nagkatap ko na eh. Ipapang-order up ko. Magkano abutin?
Message ako sa'yo ngayon eh. Sa WhatsApp. Tagal na ngayon eh. Baka ba ako? Tama ko na. Maganda naman ah. 2020 pa ka. Pinamahan pa ako ni Ate Adel. Oh, dito? Ate Adel, hindi doon. Ah, Ate Adel sa kanyang number ko. bakit? Eh, may nila ko. Sabi ko, ako kumain pa pa. Ay, kaya, ay mag-asawa? Ngayon ako nakita namin doon eh. Wala po ako. Meron lang ako. Ano nag-friend kasi Ate Adel, nagpagtak ng 5 calculate. Ginuha ko ngayon 2 reto. Ay, 3 reto. Ha? Sakto na sila. Pwede mong papaano na. Eh, ito na, una, kumawa Si Ate Jill din daw. Eh? Si Ate Jill. Ate Jen? Saka si Ate Jill. Ito mo hello nila. Kasi pag natandaan na siguro nila. Sabi ko, Okay. Pero si Ate Jill, yung vice ganda niya yata, yung papaano. paayos. Hindi, tinabiyo ko na lang sa kanila. Hmm. Nagulat ako, wala na yung mga damit doon. Malis na. Talaga? Ito, ano nagising ako ng baka. Okay, ako na. Bagong malis. Hindi nga, nakakapagsalita nga kasi ng yung nagapin victim, kaya lang ako ng yun. Sabi ko na lang, dahilan ko na lang, sorry ah. Sabi ko, Jason yun. Natatong kasi Jason yung tulog, sabi ko lang gano'n. Pero mali din ako nakakapagsalita. Kaya hindi ko sinabi yun siya. Umaga pa lang kasi, Ah. inaanuhan na ako, yung parang ayaw yung sabihin sa akin na ayaw na akong payagan. Hmm. Tayo lang naman. Ah, dyan lang naman sa restaurant yun. Hindi ba lang siya? Yun na yung pindi. Hindi siya matulog ang sayo. Ito nga. Hindi yung pagkira. Okay. Nagpo-post ka? Treasure? Hindi mo nakikita. Nakikita ko sa'yo. Ganda pa rin dyan ah. Ano sabi mo na? Likas kasi nito. Ano wala na kayo na. Lasing ko kanina. Ah. Hindi ko ano kung paano ako magpunta dito eh. Pag-iwang-iwang ako. Kasi siguro kung malambot sa pintuan namin. Baliw, hindi ko naman gagawin yun ng oras. Anong oras yung mga alas patutulog pa lang? Hindi naman. Uwi yan siguro. Lasing din. Under 5. Lasing din. Bokang-bokang nga eh. Nagawin yung pulutan, nandun pa rin. Hindi ko na nga tinanggal. Sabi ko, hindi ako makakatulog nito. Pinagpo si Kuya. Ay, nabulabog naman kita. Sabi mo, sabay tayo. Friday na yun. Friday naman ngayon ah. Sobrang alat pala talaga ng tubig. Doon? Ang sabi ni Grace. Sabi ko, ubos na lang kasi. Ano yung sabi? Talaga. Oh, baliw. Seryoso lang. Parang hindi naman mabibiro. Eh, Uy, so yan. Siyempre, seryoso na. parang seryoso. Parang hindi mabibiro.
Kaya huwag ka mag-alala. Akala niya akong dadaling customer. So, makatrabaho ng influensya Kung ako. gusto niya. Hindi ko akalain si Uwa. Kung dami ka ng katulungan. Eh, Si Uwa ba? Waban? Puti eh. Tignan mo lang ganun. Power ba ako dyan? Huwag ba na paayusin mo? Pakatawan. Yung mga design ba? Yung mga design. Pwede ka kapera. Ayaw ako bigyan mo na yun eh. Pero okay na kayo. Ha? Okay na. Hindi na ako. Puro bigyan. Hindi yung tinagulo. Makapalagay mo pa pangalan niya yan. Uy, Pangalan. ano na yung pangalan niya? Wala kayo, mag-iwala din kayo. Yeah. Ayos ko yan. Ito, mo kaya pa sila. Tapos lang sila. Uy, hindi ah. Kaya tulog ka pa ba nung sinat kita? Kasi yung sa kuya noon, nagilaw mo na nga ako eh. Dapat yung Webe, ay, Miyerkules pa nga yun, Martes. Kaya bawal nga daw. Gusto ko yun. Alam mo, papagawa mo kami ng nakikuya ko ano yun. Dito. Yan. Hello. Dito. Ay, meron na pala siya. Dito ako. Puka tayo. Push dito. Dala ka. Ayun pa. Hello. Ayun pa. Pwede tayo dito sa inyo. Ayan. Kailangan kayo. Ito. No? Baka. Saan kaya? Hindi, dalaw. Isa pa. Ito. Ito ang ginatakal na gagawin.
Kasi may balat ako dito. Oo, tatapan. Tatapan. Ayan. Kasi hindi alam pa. Joshua, hindi ka mag-part-time. Okay. Nagbayad din. Nagbayad din, ano? Klase mo. Natin pa. Stress na kami. Kaya ko. Eh, ano ka ito? Klaseng wala pang tulog. Pero sulit naman yan. Ayos na nga yun. Pero talaga di. Dali na kapag doon. Ano yun pa, mga nabulabog ko pa yata sa mga 7. Wala sa kumagawa eh, nag-inom ako tapos diretso na ako. Matatapos. Dali na yun. Hindi pa kung gusto tapos tingnan, dami mga pangako. May ilang oras ko. Ganda. Yan, kahita mga dante. Dito ka sa dito. Oh. Hindi. Oo, sa binti. Kasi binti naman talaga dito. Hanggang yun dyan, no? Oo, sa binti. Sa ganito. No? Ito maganda. Na baby store man. Ano ba ka ganyan? Ganyan. Ito. Pangalan? Dito. Minsan mo pa rin natin. Anpak na si Shalaya. Pag maaga, mamalo tayo. Saan na tayo doon? Saan? Picture pa sa jowa eh. Jowa. Dito ako natawa ako. Ako din. hindi. Dito Hindi, narinig ka rin. Opo. Jowa din po. So, wala na po kong jowa. Ayun lang. Kala ko nga po. Isan mo sa sarili mo. Wala na kuya, wala na katayong kakopol eh. Mamahirapan ako ng maghanap ng kapares nun eh. Sabi mo ng couple. Wala na, kanina lang. Kaya na. Papa-cover up din ako kuya sa susunod na kapera sa backup naman. May pangalan kasi ako ng isa dito sa backup ko. Ayan Eh. na. Papa-cover up ko na. Kaya dapat dito na pa. Yan ang pagkakamali talaga. Kaya sabi ko kami, Para pagka nagpapakapas ko po Pag-ihi mo din naman kayo. Ay, kaso ito, symbol nga talaga to, pero mali. Ano na yun? Kalawang hirap na. Hindi, ano lang naman po, yung pinti lang. Tapos pangal, apelido. Maganda kayo ito. Hindi naman sobrang, buti nga po, hindi sobrang, Pangalan talaga yan. Na po yung ilaw. Dito. Di purple sih. gusto ko yung alataman. Gusto mo.
tayo mo. Babalik na yun. Ayaw kasi niya ako kasamahan sa inyo. Minsan lang ako ba? Hindi naman ako naman, di ba? Tayo lang naman. Guys, Ay, nakita. Hindi naman po. Hindi po, siyempre po may konting sakit, pero Kaya kailangan nila, kasi masakit pa yung umiyan ng Diyos. Sabi nga nila. gamay ako naligo. uy, bago naligo ako. Doon ako sa kabilang may banyo niyo, sa ingat. Oo. Nilabang ko nila yung damit ko kasi parang hindi ata nakuha doon sa washing. Ito. Ang daming tao si Tobin yun. Tutulog kami bigla na ng Dito nga. saan ka galing yan, te? Sa to, ano? Doon lang, sa may bus station, likod ng Almaya. Ano na, wala. Saka nakapalagay ka eh. Nagbalat nga ako ko dito. Napapatakpan mo pa. Tato na rin yun mo. May problema. Nakakala ko tato na rin. Ano? Patuto ka sa ganito. Pero na, di ba? Ano to? Sa ilay, sa labi. Meron yung mga Galabi, meron talaga. yung mga meron sa kilay. Yun nga yung gusto ko kaso parang masakit-sakit na. Ano, masakit kasi diba? Masakit talaga pero permanent na yun. Ganyan. Pero saan na sabi mo kay ate ko? Ano sabi mo ngayon? Sabi ko kanya, kung alis ka, bayaran mo natin bahay. Totoo ba? Oo, sabi ko kanya, Ano? bayaran mo natin. Diba, bayaran natin bahay. Sabi niya, oo. Iwan ka na. Iwanan niya, bayad mo bahay. Ayaw ko, okay. Ito ha? Next na. Ayun. Ito na nga yung muna sa ano. Di bumalik siya, totoo na yun. Okay lang, ano naman si Jejo, hanap mo na. Si Indiana, papalipatin ko na dun. Wala na. Kasi inaantay ni Jejo yung anak ko. Naghahanap daw si Indiana ng bahay. Dito din kayo? Sa Nesto po. Opo, dito din. Kasi yung mga kasama ko din nag-aanstate na. Kaya marami na. Ah, Kaya okay. Pangos ko na lang sa kabagulang. Pagka may isang room po, doon po madami din po. Magkain. May pool. Sa rooftop. Kaso po, Mahal na. pero ang laki po, attached bathroom, kitchen, Mga ilang tao kasi. 4 bed. Ano ganda, cover, no? Ganda rin ng fresh.
May pool po sila sa taas. Eh kami po hindi po kami makakalipat yung konti lang kami. Dapat sa mata. Pero Dapat po kasi talagang doon sa ano, sa pamilya. Kasi medyo maano yung papaupo. So, yan. bago pong building yung lulok. Ano yun? Ayaw lang bumibilit. Pag bumibilit ba, sinasakit mo. Siyempre, pagod ang mga Normal lang po yun. normal yun. Pagod. Sabi din, nagtatrabaho din. Hira naman nata yung taong linis. Kaya siyempre, kahit minsan talaga bibilit. Lalo na din sa Dubai. Wala yata hindi napagod dito. Pagod siyempre, no, biyahe pa lang, pagod ka na. Eh, kinakatok na yun. Ilagan yung Dati naman sa tinaron ko, pinapatay na yung AC. ano, iniinit ko na Bed space na natin. Kaya tinanggal na po yung inayaw ko yung bed Bed space space. din kami doon. Sa isang room. Sa dalawa. Limang room. Malaki kasi. Tsaka parang hindi mo kailangan nangyayap sa ganito bed. Mahirap kasi yung lutuan na. Ang papakailangan pag kayo nakamaglalaba, ganito rin. So, Ayaw ko parang kasi ng gano'n. kasi 500 lang kami doon sa taas. 650 ako. Ayun, hindi ka naman na. Sabayan na kayo. Bili ka na lang. Hindi naman ba yun? Nasakit pa yun, hindi na nagawagod yan. Alam mo, inubos ko na nga. Ganun ba yan? Tatlo? Oo. Jiwa ko. Nakasya. Sino mo doon? Sumambot ako. Sabi ko yung ex. Nakalala ko yung ex ko. Masakit. Hindi sana niya ako inibot. Ang ina mo, nakano ka no? Ayaw ko makikit. Nakalive na ako. Oo. Ay. Joke. Dahil hindi mo na-expect patasok. Ay, ang pagpapost ni Kuya yan. Sino ko lang Kasi nakita? kaya sa YouTube niya. Alam? Sus. Saan ka ulit, no?
Kailangan dyan, Ito doktor. naman, gitara ko na. Hindi may isang doktor. Yung uso lang. Black. Pwede ba? Di ba tag-filter tayo pa? Yung sa mga ano niya, pag ano niya, hindi ka ano, tapos ko. Yeah, yung speaker sa tapas ng yun, tayo makikita lang doon yung pag-ibig mo. Ay, yung sa loob, ano, Mga bilang ba? meron dyan. Alam naman nila ate kung ano tayo, ano yun. Ang dahil. Lahat na nakalas na. Lahat na ano, nakaliga. Kaya ito na lahat. Ah. Oo. Alam nila yan.
gawa, yung design na to, sarili gawan mo na. Ano pag maganda yun? Puro artist siguro ng katabi. Puro magaling drawing. Yung mga nakatabi. Yung pa siguro daw. Kasi ano sa pambabae, oh. Yung mga design kasi pambabae. Oh. Yung mga design pa sa yung sa eh. Maganda yan hindi maganda yan dito. Tapos magdoktor mo ng Arabic pa baba. Oh, butterfly pa flow. Kaya nga. Common na. Tanang ganyan ano. Ano yung butterfly lang to? Sa binti ka mo kapara dito eh. May design ka na. Oo, yun. Ay, ito yung nakita ko. Ito yung ginagawa. Sa may likod siya. Tapos sinundan siya ng pa-Arabic kasi ng pababa. Ang onda. Talaga sa back. Hindi alam ang pangalan ng mga babae. Hmm. Magamit mo yung dito. Pwede rin. Gusto ko yung dito. Pangalan. Meron dito. Ayan o. Ito balak ko. Ito yung dahon na ano na yan. Tusundan ko ng Arabic store. Ayan. Adam, Ito. Never give up. Eh, mga din. Di all by yun. hindi dapat nag-gabar ka mo. Ano? Wala na ganun din. Ito. Ano ang tawag yan? Pagse? Tatanong niya kung nasa ka na pang kausapin mo yung ano.
Yung pag na sa leg, nasa kong pag. Ito maganda to, no? Layan siya. Layan siya na ba? Layan siya. Sorry? Aray? Hindi. Hello? Parang kung makikita mo pa ng cover. Wow, ang ganda. May bulaklak. Pero muna tayo. Mamaya pag Wala ka ba lakad na yan? Wala pala. mamaya pag na. Manulit talaga yan. Bakit ba? Nag-isa?
Swimming kasi kaya. So, swimming sa dagat. Hindi ko man mag-swim sa dagat. Hindi mo. Wala sa Ako natulog ako. Anong oras na kami nag-asin? Tumakas na ako. Kaya alas 5 natulog. Ayaw na ako. Dito. Day. Day, sorry.
Kasi, iba ba't titilagyan na? Iba kasi titilagyan. Tay, happy birthday. Saan ka yun? Saan ka yun? Basta mo na. Basta may sunshine. Ano? Saan ka yun?
ngayon. Mm. Ako ba sige? May gusto yung pamit ko. Oh. Sara-sara kayo sa kayo. At sisingit kayo ito na naman. Tulog lang. Meron. Mga ilang araw yung bago naman pala. Five. Ano? Ha? Okay. Hindi pa. Ano na lang yung kulap? Kasi nila. Hindi yung Bipantin. Ano sabi niya? Bakit ba? Bakit nga pinawakan? Para saan? Kamu na kasi. Para saan naman? Nangilam siya? Bilis ah. Gagawin. Bata kayo? Sandal ba? Oo. Mukha mo. Oo, correct. Ayusin mo kita rin. Oo, ma.
Buta ka na lang ako. Bakit? Oo nga, kinumis ka naman, kinumis ka. Ang binugan, binugan ka naman. Ayan. Butang ka naman. Butang ka naman. Yeah. Cellphone mo paliguan. Ganda pa. Oo, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Oo, sige. Tuntok ako. Alam mo yung masakit na tapos tuntok ko. Napakakapasok ko yun. Uy, Akin na. Ano design? Ilan? Ano siya, parang bubuhayin mo lang siya kuya, lingawin mo lalo. Nag-message na ako sa'yo ng tagal eh. Isang taon na nga eh, message na eh. Saan ka ng design mo pala? Hindi, pabubuhayin mo lang siya kuya eh. Para matadagdagan mo lang siya ng konti. Hindi naman pwede patuloy. Parang kumbaga parang itong itim. Dadagdagan mo ng itim. Andun siya. Parang bubuhayin mo lang siya. Ano naman. Cover up mo na. Dagdag mo. Kaya, Kaya. ano, Kaya ba?
Kuya, ano mo? Pwede kuya yan. Kung ano yung dadagdag natin dito ng gusto mo. Ikaw, yung kaaganda mo na yung bagong design makikita ng tao na ano. Pero ikaw mo ano. Sige, hanapan ko. Send ko sa'yo kung mag-ulit ka. Tambas mo, tambas mo, magkano ka. Ano, signan mo. Hindi ka pa ngayon? Hindi pa yun, kaya bang, ano ito? Hindi na. Lay off pa yun. Sige, tingnan ako. As sa'yo, design mo. Hindi may isang pin. Ring ka sa ganun. Kasi pwede nga, manhid ka pa kunti. Kung di ka manhid, hindi mo sila naman. Ano? Hirap ka. Pumunta ka dito para manood. Papasan mo nga sa kanya. Maganda. O, ang ano? Hello? O, sige, sige, sige. Oo na, gusto mo, di yelo pa. Yan na. Oh, sabi mo kanina, madali. Ang ko magmadali ngayon eh. Hindi tayo sa kanya ba? Sige. Maganda siya. Oo. Oo. Oo nga, kulit. Papakita ko sa tabi ko. Pwede ka ng ganun. Ang nagtotoo ko eh, uwi ako ng Pilipinas, takot pa ako. Sabi ng mami ko nung pupunta siya ang Buladi. Huwag mo nang itago, nakita ko. Kuya, thank you. Saan na siya? Kuya, thank you po. Kaya, send sa akin. Ano ba? May kausap? Kuya, Kuya, thank you po. ano kami? Pakisend na lang sa akin para kung ano, Pagka ano, send ko sa'yo yung ano. itong this week na ito po ano, para makabalik ako. I-send ko sa'yo. Sige. Sige. Sarap yan, te. Nando yung lining, yung pinupunit. Oo, kaya naman na siya. Kaya niya. Yung lighter mo dyan. Ito nga ito yung tomboy natin. Ito yung bago. Natin yung tomboy nila. Sige. Sige. Sukatan mo kita eh.
Saan natin lagay ito? Kasi may ano ko dito. Sige tayo. Tayo ka. Paano i-sentro natin na ganito? Oo. Kasi di ba, Ganyan. basta natakluban siya. Ito. Oo. Tayo, talikod. Sige, sige. Sorry. Ano? Hindi kita. Ha? Natakluban. Saan na yung part? Natakluban na. Oh. Natakluban. Oo, no. Oo, kailangan ibang design. Hindi na siya kita. Ano sa tingin mo? Pag nakaganyan, hindi na siya kita. Hindi na. Na. Natakluban ba? Oh, saan ba yung balot nito? Oo, yan. Takbo man. Okay na. Hindi na yung mapapansin yung balot mo. Pungan si Rod. Dapaan. Ito pa, ito na. Thank you. Ay, nawala ko. Na. Natulog. Wait. Video ano? Ano yan?
siling lang nilalagay ko. Hindi yung bipanting. May pa. Send ko sa'yo yung ano. May nabibili. Oo. Saan sa bra? Sa pharmacy. Para madaling ano. Maghilong. Nasa barangay. Alas 10. Alas 12. Pwede kami lang yung gluten. Hindi
Ang pala tirok plano yun ah. Turong. Ang birok di kwarta. Ano ka naluto? Argentina. Nina. Nikki. Hindi pa na nakuligyadak ko ito tingabi. Oo, namin. Bubutak kayo. Diyan eh. Ano yung kalba? Sikat. Ilay. Ilay? Ikikwan? Ikikwan?
Nabawal na dyan pa. Prayers.
Hindi, mali. Yeah. Saan mo nga? Meron ako. Ito ka, takot pa isa mo kayo. Baka yun ako dito. Nakapakuro si Nelly na baka naman. Hindi siya nag... Hindi pa nabibigyan.
download mo pa lang kay Kung nangyari ba? Limit ko lang siya. Switch. Yan, din. Wala to. Ha? Wala to. Pinapamawan naman. Typical. Ano to? I have lost it. This is my life. Hindi ba? Says 88. Muling lagi na lang. Okay, 60. 0. 60 can. 2 spaghetti. Pieces lang yan.
Siri po man sa kang lupat na ko. Sino yun na? Sino yun na yun? Na? Tumalik? Sino ito? Tumalik. Ano sa balik? Sino yun ko na yung anak yan? Kinalubak ang tigas. Ang brain niya, oh. Kinalubak niya kasi tanim. Maligatan na naman sirip. Patuto naman kini-arente ubit. Ayaw ka. Ha? Naku, nagpadala kwarta. Diyos ko, bayad ko tiniduli daw ko 45K. My gosh. Sa ati ba? Nan? Ano niyo magmangit? Aray ko. Kisti sa bang. Tugaw ka ah. Sumarunong na kalitan. Okay na? Dali. Lagyan ko lang. Nag-isip ako yun. Pinautan wala ka sa siya ka buglang mo. Kapag na ako. Sakit ka daw? Sa dawa. Yung ice cream? Gusto niya asin eh. Kapag na ice cream ka, ay, Diyos ka, salamat. kapag na ice cream. Kapag na ice cream. Nagda ako, hindi na lang, no? Aray ko. Pugiit ka. Hindi ko Saan natin lagay yung tent? Dito. Eh, sino? Malaki na. Hindi mo yung nagkagibaso. Dito? Oo, pero yung may sama, bukman ka na. Pero ni Junior. Saan? Dito. Pag ito. Pag ano. Oh, sige. Anak ng day off namin edit ko. Mas okay dito sa kapila. Mas mainit na yun. Gamis mo dito. Oh my God. Papasit ko na nga. Okay, ano dito? Dito ni Aren. Yung nagwilipat to. Tapit po yung sarili ko. Walang tulog. Yung kanina nga. Ano? Natutulog na ay si Tomboy. Lasing yata yun. Lasing. Buti hindi dumo. Oo, may napaglasing yun. Ako yung natulog ako ng alas 3 eh. Na ni Ate ko. Puto ka? Tagaan ko. Uy, puto. Ay mo? Ang dami doon ay ako. Buto. Puto ah. Magalis ko. Mabakin namin. Kangin sila. Purple. Di na na eh. Okay.
mas kanong pwede caramel yung mas pagkakas. Yung ice cream. Na imas pwede may sakwa. Ano na, pwede may sakwa sa pistachio. Hindi o, di ba kami gumagatan? Kinuha kasama ko ngayon. Natangkad yan. Nagpadiplisa. Sama nga. So, dati si Dani. Ano palitan? Hindi pa yun. Isal po muna. Ang good walang bayarap ni Rita. Punta na bayarap. Ang 25 ay bayarap pa rin. Pustiso ka? Ang pay. Ikaw palain. Ikibit ko talaga sana ang diyaw. Hindi ko ito pinakakas ko. Manabad na? Di ba no? Ipunit ko yung wisdom to 150 pa reales. Wisdom ko itong ginagaya. Tapos 150 may samipin. Ala kami, katindali may samipin ko. Kaya mo, nagpupustiso kami na. Maperde. Teka pa ano. Pasok at pasanin mo? Opo. Ang pa makatawin natin. Mama kami na magpapatunog. At siya yung mga ice cream, tuntunawit siya. Ito ka mo, duman siya. Ginagat ko yung tita ni Mami. Hindi mas karin si ice cream like yan. Kasi nakalak. Gutom na. Gutom na ba yun? Kaya ba ano yan? Papanagaling mo ba yun? Gising kami. Nagkaroon siya ng luto. Kasi may mahala na. Ang biglaan niya? Si Pawit ka na ni Migs. Hindi. Pwede na po. Stress reliever. Basta pepe makita ako.
Imbis na malita? Ikaw pala yun. Pinitusin namin, tuwal ko. Ha? May akin. Hindi naman ito spicy. Ano naman, bigyan ko mo dyan yung lakas doon. Yo, dagal ka mo dito yan. Dama mo sa. Ha? May design kayo dito? Nagulat ako. Para isang ano lang, no? Anong design ka? Anong design? Tingin kayo na mamaya. Nagadunga ka punta klaro. Yung sa Facebook mo, no, yung tagwa 100 dito. Hindi bagtag. Ito pala yung ano lang nagpapatinta, no? Pagka naumpisahan mo. Pero hindi bagtag. Siro. Hindi bagtag. Kaya ba kasi na makita ka talaga?
Ay, hindi mo nga pa dito lang si Saka. Hindi ka tuwanan. Pwede na Robia. Di ba yun? Ito kuya, magkano? Gusto mo sa pinagpunan ako sa ulo. Kasi, Ay, butterfly ba ilalagay mo? May mga butterfly. Ba't hindi na mag-operate? Ay, saba. Stay strong. hindi naman din nabawal eh. Sige, maghanap muna ako ng design. Balik na lang ako. Mas maganda. Yan ba yung gamot? Yan yung bibili? Hindi ka bipante. Ah. Ay, salamat. Ano mo po, charge yung cellphone mo. Meron dyan sa aso. Meron ito. Ito pa. Picture mo. Parang ganyan din yung nilalagay sa kilay. Ano? Mas madali kasi ito kung hilo. Thank you kuya. Sa Sige susunod. po. Oo. Hihirin ko na to. Bye-bye. Sige po. Magpinsa ka mga dyan. Nakaisip kami. Mumura yan na lang kasi nakatulog sa akin. Nakatulog ko, mabising ko na anak ko. Duty lagi ba? Parte. Miss ka mo tan ani. Di ba mo pinter ko? Gamiit. Lagta pa matay ang pinsel ko niya. Pabasit ko aja. Gamiit. Ang mula malaming